Masbate versus Gagambang Bicol. Itong Masbate, ito yung Masbate. Kung napapansin nyo, ayan yung tumalo sa Samon. Ilalaban natin dito sa Gagambang Bicol. Wala, medyo maliit yata itong Bicol Hindi naman pwedeng ito masyadong malaki. Ito na lang, pwede na yan. Malalaman natin kung talagang matapang yung Masbate. Picture natin. Yan. Guys, ito yung Gagambang Bicol Ayan Lalaban natin dito guys yung tumalo sa Samon na Masbate Lines. Ito yung Gagambang Bicol. Parang tiger siya Ayan. Malalaman ngayon natin sino mo nanalo sa kanila. Talagang matapang yung Masbate. Mas malaki pa nga ng konti yung Masbate. Parang lugi yung Gagambang Bicol Masbate guys kita nyo naman. Laki Parang lugi nga yung Gagambang Bicol. Sige, testingin natin. Yung Jensen guys wala pa, parating pa lang. Try natin. Ayan Masbate versus Gagambang Bicol. Uy, daanan lang. Uy, sakma lang guys. Uy, ano nangyari? Panalo Masbate. Nalaglag yung Ito guys nalaglag yung Gagambang Bicol. Isa pa guys. Ito nga sakmalan. Ganda ng kondisyon nila. Ito kalalaban lang nito sa Samon kahapon. Op. Talo Gagambang Bicol guys. Nanguluntoy. Sa pa guys. Nanguluntoy yung Gagambang Bicol guys Panalo tong Masbate. Matapang talaga yung mga Masbate, dami nagsasabi. Ayan, tumakbo na. Ayan. Nag-iiwasan. Uy. Talo guys. Last. Uy. Sumasakmal pa Mapalag pa wala. Talo talaga. Lang guys. Like lang kayo, subscribe, comment lang kayo kung ano pang magandang paglabanin. Pero yung Jensen baka bukas pa dumating. O next week Martes darating Jensen. Gagambang Jensen. Lalaban natin dito sa Masbate.
Dalawa naman yung masbate ko eh. Isa na ito sa isang tiger yung kulay niya. Ayan guys, ito. Gagambang Bicol. Ayan na, manguluntoy na siya guys. Wala na. Nanalo to guys, masbate. Medyo malaki rin kasi talaga to eh. Pero konting-konting diferensya lang. Yun lang guys, God bless. Maraming salamat.